Diyos jali. Sige, magkasuya. Okay na rin. Medyo karaan, dahil ito sa pagkubago. Ayan. Daghan di na may part 2. Mag-concert yun. Ito wali ato makuha ni Ron. Musunod daw siya kanta. Sa kailangan sa Diyos, Mangantan lang to di na na. malimot ang pinag-asintruan ni langit. Amen. Limot na mga butang, may church building, may balay, may mga panalangin. Pero ang pinakasintro is pag-alaga sa Ginoo. Langit. Amen. Ayan, praise the Lord. Sayot lang mga iso, kailangan bigyan ka ng Diyos para sa mga nangalagad kanina. Yes. Hallelujah. Ako nagtagpa Ayan. sa jutay punoy jutay maani jutay bulawa hapan sa langit hindi ko na kasilat mga bulawa padalatan ko unahan lang sa bungkod kapit kahaya huwag ipagkanaan puno niya din kita dili na mawala mga bulawan kalakad ko isan kanunay ang pag-ating talo mga kasama upang sulat isang ako walay puro yan ang yahipin habang sa langit may dapit ako may dapit unahan lang sa bungkol kapit kahaya may pagkanaan puro niya dito kita dili na mawala mga bulawan kalakad ko mga bulawan ang mahal ko. Nahuman na kita kong concert mga isa.